Hi! Welcome back to my YouTube channel. I'm Joey Carino at kung bago po kayo sa channel ko, please subscribe po kayo and click the notification bell para lagi kang updated sa mga video ko dito sa YouTube. Ngayon ay magluto naman tayo ng pinakbet ng Tagalog. Start na tayo after nitong intro. Ito naman ang mga ingredients na gagamitin natin. Pork meat, kalabasa, sitaw, talong, ampalaya, okra, bagoong alamang, at dinikdik na bawang, red onion, kamatis, hiniwa ko lang ng maliliit, luya, siling green, at maglalagay din ako dito ng chicharon baboy. At bukod sa mga ingredients na ito, gagamit din ako ng paminta, mantika, at tubig. Umpisa na natin ang pagluluto. Maglalagay lang ako ng mantika sa pan. Tilalagay ko ang dinikdik na bawang, hiniwa ng maliit. At igigisa ko lang ito ng 20 seconds at nakaset din sa medium flame. Sunod ko namang ilalagay ang sibuyas. Walang sibuyas ang gamit ko dito at hiniwa ko lang ito ng maliliit. Itutuloy ko lang ang pagigisa ng 20 seconds. After 20 seconds, ilalagay ko naman ang kamatis at ituloy lang natin ang paggigisa. At sunod naman ang luya at ituloy lang natin ang paggigisa hanggang sa tuluyan ng maluto ang mga ito. At sa puntong ito, ilalagay na natin ang ating pork at igisa lang natin ito ng 30 seconds. Lalagyan ko na din ng paminta habang iginigisa ang karne. Madalas ko itong ginagawa para lumasa ang paminta sa baboy. Next naman ay ilalagay ko na ang ating pampalasa, ang bagoong. Gamit ko dito ay yung fresh or hilaw na alamang. Kasi lulutuin naman natin ito kasabay sa pagpapalambot ng karne. At pagkatapos ay tikman din natin kung kailangan ba nating magdagdag ng amount ng bagoong. At kung maalat naman, pwede tayong magdagdag ng tubig dito para mabalanse ang lasa nito. Ituloy lang natin ang pagigisa dito ng 2-3 minuto. At pagkatapos, lagyan natin ng tubig, takpan lang natin itong pan, at pakuluin between low to medium flame ng 20 to 25 minutes, hanggang sa tuluyan ng lumambot ang karne at maluto ang bagoong. Kung sakaling ma-reduce ang sauce, pwede tayong magdagdag ng tubig pakunti-kunti hanggang sa lumambot ang karne. At sa puntong ito, malambot na ang karneng baboy. Pagkatapos ay ilalagay na natin yung mga gulay ng pinakbet. Unahin na natin itong kalabasa. Ito kasi ang pinakamatagal lumambot. Igisa lang natin ang bahagya at pagkatapos, magdadagdag lang ako ng tubig dito at takpan lang natin ang pan.
Palambutin lang natin ito ng 3 hanggang 4 na minuto. After 4 minutes, medyo malambot na itong kalabasa. Sunod naman itong sitaw at talong. Haluin lang natin ang bahagya para maiwasan natin na madurog ang mga gulay. At ready na din itong ampalaya at okra. At ngayon haluin lang natin ito at siguraduhin natin na na-coat ng bagoong ang lahat ng gulay. Kung sa tingin nyo medyo nauubusan ng sauce, pwede kayong magdagdag ng konting tubig pa para naman maluto yung iba pang gulay na inilagay. Takpan lang natin ang pan at pakuluin lang natin ito ng 2 hanggang 3 minuto pa. Makalipas ang 3 minuto, ilalagay ko naman ang siling green at ang chicharon. Haluin lang natin ng 2 minuto pa hanggang sa maluto na ang ating pinakbet. At pagkatapos ay ilagay na natin sa malinis na plate at iserve na natin. Ito na ang ating pinakbet. Sana magustuhan nyo itong aking niluto. At narito naman ang kompletong listahan ng mga ingredients. Greetings muna tayo. Shout out kay Mr. Denmark Magtibay, JP Morales, Mr. Christoph Caballo na palaging nanonood sa channel ko, at syempre lahat kayong mga subscribers ko na palaging andyan. Thank you din sa inyong lahat. And God bless. Please like, comment, and share my video. And please subscribe po kayo sa aking YouTube channel and click the notification bell. Thank you for watching. Bye!